and Ginang Victoria Roque. The sixth word, it is finished. The Lord fulfilled His mission. He has done His part. His sufferings are over. Jesus did not give up until He fulfilled the purpose of His incarnation. When the Lord said, "It is finished," does not mean He does not care anymore. Hindi ibig sabihin wala na siyang pakialam. Bahala na kayo. His death on the cross does not mean He stops loving us. Instead, it was a proof of His great love for humanity. The love of God is unconditional and eternal. The Lord loves us now, always, and forever. Maraming pagkakataon sa buhay natin na napapatanong tayo, "Panginoon, kailan po ba matatapos ang mga krisis sa buhay ko?" Napakarami ng mga tao ang sobrang naapektuhan ng pandemya. Halos mahigit 2 taon na at hanggang ngayon patuloy pa rin nating nilalabanan ang pandemya at ang epekto nito sa buhay natin. Hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Lahat ay nakaranas ng pagkatakot at pag-aalala sa kanilang kaligtasan at kalusugan. Marami ang nawalan ng hanap buhay. Marami ang nawalan ng mahal sa buhay. Nakakalungkot isipin na hindi man lamang natin sila mabigyan ng desenteng paglilibing at makapagluksa tayo sa lamay. Ang tanong natin, "Panginoon, kailan po ba matatapos ang mga krisis na ito?" Nais ko pong ibahagi sa inyo ang aking karanasan na tila ba ang mga pagsubok at kahirapan ay walang katapusan. 6 na taong gulang pa lamang ako noong umalis ang aking nanay upang magtrabaho sa Maynila. 3 kaming magkakapatid. Ako ang panganay. Noong 11 taong gulang naman ako, umalis din ang aming tatay papuntang Maynila at hindi na siya umuwi. Nararamdaman ko talaga ang sobrang hirap ng walang magulang na gumagamay, walang nag-aalaga at walang nagpapaalala ng mga tamang asal. Naiwan kaming 3, sa aming lolo na lulong naman sa sugal. Hanggang sa inampon ng kanyang ninang ang sumunod sa akin. At ang bunso naman namin ay napunta sa aming nanay. Ako naman po ay naiwan sa aking tiyahin na may 6 na anak at sobrang hirap din sa buhay. Gusto kong kumain pero wala namang pagkain. Napakahirap ding tumira sa mga kamag-anak kasi mahirap din ang kanilang buhay. Kaya minsan nakikitira na lang ako sa aking mga kaklase at nakikikain na rin. Ganun pa man, patuloy ako sa pag-aaral at alam ko, nakakatawa po, alam ko na nagrereklamo ang aking mga kaklase at ang aking guro dahil sa aking amoy. Hindi na po kasi ako nagpapalit ng damit. Pero baliwala lang po sa akin yun. At naiinggit din ako sa aking mga kaklase kasi may mga bago silang gamit sa school, magaganda ang kanilang damit, malinis at may baon pa sila. Ako naman, kailangan ko pang magnakaw ng papel at manghiram ng lapis para lang makapagsulat.
at labis-labis po ang aking pasasalamat sa mga naging guru ko noong elementarya. Kasi kahit ilang beses na akong umabsent, hindi nila ako dinadrop sa kanilang class records. Pinapapasa nila ako kahit na laging incomplete at absent. At kapag nakikita naman ng aking mga guro na wala akong gamit sa school, binibigyan nila ako. Ito yung mga gamit na ginamit na noon ng mga dating estudyante. Sobra kong na-appreciate ang kanilang kagandahang loob. Pero umabot na talaga ako sa punto na nahihirapan na ako. Kaya bago ko pa matapos ang aking grade 6 ay tumigil na ako. At sumama ako sa isang dayuhan upang magtrabaho bilang tagapagpastol ng kanyang mga itik. 500 itik ang pinapastol ko sa palayan araw-araw, umulan man o umaraw. At ang sahod ko po noon ay 400 pesos kada buwan. At nung naging 13 taong gulang naman ako, nakarating ako ng Maynila. Nakitira ko sa nanay ko sa isang squatter area. Hindi ko rin ito natagalan dahil may stepfather ako at alam kong hindi kami masyadong nagkakasundo. Napasama ako sa mga kaibigan ko na magtulak ng kariton at mamulot ng basura na pwede pang ibenta. Naging caretaker din ako ng isang bahay, 20 pesos lamang ang aking allowance per day. Nagtrabaho din ako bilang pedicab driver, naging konduktor ng jeep, naging tendero sa palengke, tagahugas ng pinggan sa isang lugawan, naging construction worker at marami pang iba. Ang nakakalungkot lamang, parang walang maayos na direksyon ang buhay ko. Kasi sa pag-iinom lang nauubos ang pinagpapaguran ko. At lahat ng aking trabaho ay mabibigat. At understandable yun. Kasi hindi naman ako nakapagtapos ng aking pag-aaral. Wala din akong permanenteng address kung saan-saan kamag-anak ako nakikitira. At hindi man lamang ako natuto na magsimba at naging malapit sa ating Panginoon. At habang nararanasan ko ang mga hirap na ito, tinanong ko talaga ang aking sarili, ito na lamang ba ang buhay ko? Hanggang dito na lamang ba ako? Ganito na lang ba hindi ako nakapag-aral? Para bang nagsawa na ako at napagod sa ganitong kalagayan? Wala na bang katapusan ang paghihirap na ito, Panginoon? Kapag nananalangin ako, naiiyak ako at naiinis sa aking kalagayan. Pakiramdam ko kasi napakamalas ko at wala akong magawa. At nagalit ako sa aking mga magulang. Yun ang tanong na naging turning point na nagbago ng buhay ko. Pagkalipas ng 6 na taon na nasa Maynila ako, nilakasan ko ang aking loob at umuwi ako ng aming probinsya. Nakapag-decide na ako na mag-aral muli kahit na medyo may edad na ako. Nakitira ako sa isang kamag-anak at nakiusap ako sa kanila na payagan nila ako na makapag-aral at pinayagan naman ako. Kahit na 19 years old na ako noon, binalikan ko ang aking grade 6 na kung saan tumigil ako. Simula noon, pinanindigan ko na talaga ang aking desisyon na makapagpatuloy at magtapos ng aking pag-aaral. Naniniwala ako na hindi nagkataon at ito ay kalooban ng ating Panginoong Diyos na ang mga kamag-anak ko na nagpatuloy sa akin ay naglilingkod sa simbahan. Kaya sila rin ang umakay sa akin pabalik ng simbahan at bumalik sa ating Panginoon. At habang nag-aaral ako ng high school at naglilingkod na rin sa simbahan, may isang seminarista na ipinakilala sa akin ang SVD.
hanggang sa pumasok na ako ng seminaryo pagkatapos ng aking high school. Subalit, hindi naging madali ang lahat kasi hindi libre ang pag-aaral sa seminaryo. At wala naman akong mapagkukunan at aasahan sa pagbabayad. Kaya nga nanganganib ako noon na mapaalis ng seminaryo dahil lumalaki ang aking utang at nahihirapan din ako sa pag-aaral. Kaya nagpapasalamat din talaga ako sa maraming pagkakataon na ibinigay ng aking mga formators. Ang lagi kong ang panalangin noon, Panginoon, naniniwala ako na ikaw ang dahilan kung bakit ako napunta sa seminaryong ito. Kaya naman pakiusap, gumawa ka ng paraan. At ipinagkaloob ng Panginoon ang aking panalangin. May mag-asawa na may mabuting kalooban at binayaran nila ang lahat ng utang ko sa seminaryo. At sinagot nila ang lahat ng gastos hanggang sa ako ay makapagtapos ng kolehiyo. Alam ko, kahit ito ay hindi nagkataon, ang mga taong ito ay ginamit na instrumento ng Panginoon upang patunayan sa akin na hindi niya ako pababayaan. At ang pinakamasayang araw sa buhay ko bilang seminarista ay noong maordinahan ako bilang pari. Noong March 5, 2022, naordinahan ako bilang pari ng Society of the Divine Word upang makapaglingkod sa simbahan at sa ating Panginoon. Ako po ay misyonero sa Philippine Northern Province, North Luzon. Ang lahat ng hirap na aking naranasan, simula noong bata pa ako, akala ko noon wala nang katapusan. Ang mga karanasang iyon ay nagturo sa akin na maging mas matatag sa buhay. Hinayaan ng Panginoon na matuto ako sa aking karanasan ng mga bagay na kailangan ko sa buhay. Ang mga karanasang iyon ay nagpatunay sa akin na ang Panginoon ay mapagbigay, gumagabay, at nagmamahal. Pinatunayan sa akin ng Panginoon na hindi siya nagpapabaya. Ang iniisip nating parang walang katapusang mga problema at paghihirap ay matatapos din at ang Panginoon lamang ang may alam. Kaya patuloy tayong manalangin at magtiwala sa Panginoon na darating din ang isang araw na masasabi natin, Panginoon, naganap na. It is finished. O Lord, our life had been